Ako, uulan, delikado. Delikado lang ito. Ulan. Butan ako ng ulan. Salam. Bukan tayo ulan. Okay, sila muna boss ha. Shout out sa mga ating kaibigan dito sa Forbes Park yata to eh. Punta ko ng Makati. Ulan eh. Sa ayun, banda Fort Bonifacio. Banda rito na eh. Ito may bandang Manila Polo Club dito. Manila Polo Club Townhouse. Ayun no. Ito kasi yung daan puntang Makati galing Bonifacio papuntang Makati, kaya shortcut siya pumunta ron. Ulan pa, makisilong muna tayo. Okay guys, okay, dito lang muna to mga kawaray. Hinto muna natin kasi parang matagal tong ulan eh. Sayang yung data natin. Sayang yung masasayang yung data natin. Ganito lang oh. Hinto muna natin tong video. Guys, babay lang muna.